Sa bidyong ito, ibabahagi ko lang yung personal kong kaalaman kung paano ako namimili ng mga tools. Kung legit ba o hindi. Depende sa pagkakaalam ko. Saka nga pala, hindi nga pala tayo sponsor ng boss. Gusto ko lang itong i-share sa inyo. Ito yung una kong kinonsider nung namili ako ng bibiling con tools. Naganap ako ng pinakamurang grinder. Ito ang nakita ko. GWS 060. Nung binili ko to, nagkakahalaga to ng 1625. Nung kinig ko ngayon, mga nasa 1819 na ang presyo ngayon eh. Kasi binili ko to nung November 2021 pa. Una kong tinignan dito, base lang to sa personal kong kaalaman na kaya wag wala sanang magalit. Tinignan ko yung box niya, may mga nakasulat na iba-ibang lingwahe. Base sa personal kong knowledge, kapag may iba-ibang lingwahe, madalas yan legit. Yan. Tignan nyo, may mga nakasulat na iba-ibang lingwahe. Tapos nakasil pa yan nung binili ko. Isa pa, nung sa box na to, tignan nyo, may QR code pa. Para ma-check nyo talaga. Isa pa sa tinignan ko, yung kanyang manual. Kadalasan, sa legit na tools, ang manual niya makapal. Gaya nito. Kita nyo, ang kapal ng manual niya. Kaya makapal ang manual niyan dahil isinalin ito sa iba't ibang lingwahe. Yan, may English, may Chinese, may Korean. Kaya yan, ganyang kakapal. Yan ang isa sa mga senyales na legit ang tools na, bibilin, na nabili nyo. Kasi ang manual palang makapal na. Sa mga peki, kasi kadalasan, parang tatlong pahina lang ganyan lang ka, ka kanipis yung ano kadalasan yun, peke yon kaya magdalawang isip kay doon at saka yung presyo may nakita ako nagbebenta One pipe, dalawa na barena at grinder peke ho yon wag yung bibilin yon madaling masira yon sa na natin yung mismong grinder ang tinitig ng sa mismong grinder yung sticker niya kilatisin yung maigi yung sticker niya. Pag yung sticker niya mabilis mabakbak, kadalasan ho yung peke. Hindi gaya nito, Intak na intact pa. Samantalang 2021 ko pa to binili. Hindi dahil sa maingat akong gumamit, sadyang legit lang tong nabili natin. Isa pa yung pagkakasulat niya. Sa mga peke kadalasan, yung sulat niya, makakapal na na medyo may kalabuan. Hindi gaya nitong nabili natin, manipis at napakalino ng pagkakasulat. Isa pa, kung makikita nyo, dapat ang mabibili nyo lagi ng tools, nakalagay kung saan siya gawa. Gaya nito, made in China. Pero hindi porket made in China yan, eh peki na. Kadalasan kasi ngayon, halos lahat ng kumpanya sa China na ginagawa ang mga tools nila. Kaya dapat makikita nyo dyan kung saan siya made. Kapag ka tools ang nakalagay rito ay made in Germany, kadalasan ho yun peke. Peke yun kadalasan. Kasi wala kang makikita dito na nagtitinda na original na made in Germany. Kasi kung made in Germany yon, dapat ang presyo nun ay mas mataas pa. Hindi, hindi tulad ng binibenta nila, ang benta lang nila eh 1,000 plus lang tapos buy one take one pa. Peke ho yun wala akong nagbebenta rito ng made in Germany. Meron mga second hand pero hindi bago. Kasi kung made in Germany, mataas ang presyo nun kasi mataas ang labor cost sa Germany. Kaya kadalasan made in China kasi nga yung labor cost mababa. Isa pa, dapat yung mabibili nyo, may warranty. Gaya nito, 6 months warranty to. Pero kung bibili talaga kayo, mas maganda kung sa physical store kayo bibili. Para mas mag, mas malaman nyo kung legit o hindi. Kasi kadalasan ng mga nasa physical store, mga legit yon Saka may, may mababalikan kayo kung sakaling palyado yung tools nila, may mapapalitan ka agad. Yun lang, sana may nakuha naman kayong ideya kung paano maka malalaman kung legit ba yung tools na binibili nyo o hindi. Salamat!